Inilunsad po ang kauna-unahang Wave Flume Laboratory sa Pilipinas na matatagpuan sa Mariano Marcos State University sa Batak City, Ilocos Norte. Pinakalayunin po na ang pagpapalawig ng pananaliksik pagdating sa wave dynamics, coastal erosion at climate change adaptation. Sa pamamagitan nito, makakabuo rin ng sayantipikong mga solusyon, partikular na ang suliranin ng kinakaharap sa mga baybaying komunidad laban sa storm surge, pagbaha at ilang pang mga coastal hazard. Inihayag din ni DOST-1 Regional Director Dr. Teresita Tabaog ang kahalagahan nito sa pagpapalakas ng disaster response ng bansa maging sa inobasyon ng coastal infrastructure. Samantala, bahagi rin naturang proyekto ang Coastal Engineering and Management Research and Development Center o yung COASTER na nasa ilalim po sa pakikipag-ugnayan sa pagitan po ng DOST Philippine Council of Industry, Energy and Emergency Technology Research and Development at ang MMSU at iba pang mga ahensya. IFM News. IFM News. IFM News.